Yo, Auto Ace fam! Kung naghahanap ka ng pangnegosyo na sasakyan ngayong 2026, malamang narinig mo na ang pangalan na bumabalik sa eksena, ang Toyota Tamaraw. Isang pangalan na kilalang-kilala ng mga Pinoy at ngayon, bumalik siya na mas modern, mas matibay, at mas panghanap buhay. So ang tanong, magkano na ba ang Toyota Tamaraw sa Pilipinas? Anong variants ang available? At higit sa lahat, sulit ba talaga siya pang negosyo? Let's go! As of the latest PH listings, ang Toyota Tamaraw ay may presyong nagsisimula sa humigit kumulang 750,000 pesos at umaabot hanggang halos 1 million pesos depende sa variant at body type. Ibig sabihin, pasok siya sa budget ng karamihan ng SME owners, lalo na kung ikukumpara sa mas malalaking pickup o van. Ngayon, punta tayo sa variants. Ang Toyota Tamaraw ay hindi lang iisang klase. Marami siyang body options, depende sa negosyo mo. May drop side/pickup variant, perfect para sa construction, farm goods, at heavy hauling. May aluminum van, ideal para sa delivery, logistics, at online selling businesses. May utility van para sa service crews at company transport. At syempre, may Tamaraw FX style passenger variant, pang people mover, pang shuttle, o pang rural transport. Isang platform, maraming pwedeng pagkakitaan. Pagdating sa engine at tibay, dito kumakapit ang Tamaraw. Built siya sa ladder frame chassis, pang trabaho talaga, hindi pang forma. Available with diesel engine options. Nakilala sa tipid sa krudo, malakas sa kargahan, at madaling i-maintain. Hindi ito yung sasakyang pang show. Ito yung sasakyang papasok kahit araw-araw, ulan o araw, may karga o wala. Sulit ba ang Toyota Tamaraw pang negosyo? Kung hanap mo ay low ownership cost, matibay na pangharabas, madaling piyesa, at mataas ang resale value, malakas ang laban ng Tamaraw. Hindi siya pinaka-fancy, walang sobrang tech, pero ang binabayaran mo dito ay reliability at pangmatagalang kita. Para sa mga delivery business, construction, agribusiness, transport service, at small to medium enterprises, ang Toyota Tamaraw ay practical tool, hindi luho. So, eto ang bottom line. Kung ang hanap mo ay pangnegosyo na sasakyan, na kayang magtrabaho araw-araw, na hindi masakit sa ulo sa maintenance, at may pangalan na subok na ng panahon, the Toyota Tamaraw 2026 is worth serious consideration. Auto Ace fam, ikaw, pang-delivery ba, pang-kargahan, o pang-shuttle ang Tamaraw mo? Kung nakatulong ang video na to sa decision mo, please like, subscribe, at ishare mo rin sa kaibigan mong may negosyo. Ride safe, drive smart. Thanks for watching.